mag-unboxing ako ng bagong dumating sa akin mga makeup and accessories. So, i-try ko kasi bagong dating. Ayan siya. Ito yung Lamuse eyeliner. And then, ito yung isa. Bali, dalawa silang dumating magkasabay. Ayan siya. Well packed naman and very accommodating yung seller. Ayan. Medyo okay naman yung niya. So, bubuksan ko to kung anong nasa loob. Yes, ito. Yan. Ay. Ano ba? Yan. Ayan, dalawa siya. Ayan. Ganyan. So, ito yung laman niya. Then, bubuksan ko naman. Wow! Ganda ng pagkabalot. Here. Yes. Yan. So, very, very, secured yung item nila. So, good job, seller. I love this, wow! This is Darling makeup. And this is Ocean Mystery from O.TWO.O also. The same O.TWO.O. From O.TWO.O. Thank you. Ganda ng nila, pack. And this is the liquid eyeliner. Yan. From O.TWO.O again. And this is the gold mascara. Yan, mascara. And I have also this one. This is the free. Yes, this is free brush, eyebrows. Yan. Yan. Free to free. And here is the liquid. Let me see. Buksan nga natin. From O.TWO.O. ulit. Yan. From O.TWO.O. So, ito na yun. Isa-isahin kong tanggalin. So, ito yun. Dark Brown by LAMUSELAND. Yun, dark brown. Mura lang. 49 pesos. And ito is check natin. Ito. Itong isa. Check natin.
Mas dark tong isa. Kaysa so ito is grabe yung pagka-sealed. Di mabuksan. Kahit ito yung gusto ko sa O.TWO.O kasi masyado silang parang may care sila sa item nila tuwing i-deliver. So this is the concealer, this is the highlighter, liquid concealer. Yan. So meron na akong ganito, and then this is eyeliner, I think. It's eyeliner. Here, this is eyeliner. This is, I always use to it every time I on duty, work, or outdoor. And this is, I think this is mascara. Yes. Ang kinaganda ng mascara sa kanila is kung tatanggalin mo, or kung tuwing tatanggalin mo, mabilis lang siyang matanggal sa mata mo. Even you're using your facial cleanser, mabilis lang siya. Hindi siya kakalat pati. So, tsaka ang kinakaganda lang dito sa O.TWO.O is maganda yung lagayan, maganda pa yung item. Tsaka maganda talaga yung brand. Hindi siya basta-basta. Ewan ko lang kung gumagamit kayo nito. Basta ako gumagamit ako. This is free. This is free sa dito, or dito ba yun, basta ganun. So i-check natin kung ano ang mga kulay. Diba ang ganda ng kulay, oh. Ito lang yung mga gusto ko, mga earth color. Ayoko nang masyadong loud, ayoko nang masyadong pastel. Ito lang yung gusto ko. Parang chocolate, no? Love it. So, we are using cutter. Then cutter also. Para makita natin kung maganda talaga. Kararating lang nito eh.
Sealed na sealed. Yan. Yan siya. O, diba? Doble. Ganda. Taran! This is the color. Yan. O, diba? May pa shimmering splendid pa. And then this is the mirror. Ganda. Ganun lang siya. Ganda, diba? Para siyang notebook. Akalain mo parang notebook, pero hindi siya notebook. Maganda siya. In fairness. Hindi siya basta-basta. And this one, let me check. Where are you? Where's the open? This is Darling. Hindi ko alam kung ano neto. Darling, pang eyeshadow din siya. Eyeshadow panel. This is the eyeshadow palette. This is eyeshadow palette. This is the eyeshadow panel. Yan. Gusto mong wait lang. Ganda ng mga karton nila. Nakakatuwa. Hindi siya mukhang mumurahin. Tadan! Oh, diba? Darling. 21 color eyeshadow palette. Oh. Dito, ang kaibahan lang dito is may kulay blue, violet. Dito naman is wala. Ano lang talaga siya. Earth color. Na pares lang pala siya. Ayan. Ito kasi more on ano ba to? Glitters. Ito naman, hindi masyado. Yan, regular. May matte. Halo dito. Yan. Kaya, bongga siya. Bongga. So, may pang ano na ako. May panggamit na ako ulit sa aking makeup. Yun. Ganda, diba? Ayan siya. So, hindi ko na pala ito ayan. Gusto ko lang gamitin. May pang party na ako. Party. Yan. Parang meron din akong ito. Eyelashes. False eyelashes. Mura lang din to. 1, 2, 3, 4, 5. 5 siya na pair. Mura lang din. Ang kanyang ano is Manyena. Manyena ang kanyang brand. Huwag na tayong bumili ng sobrang branded kasi masayang lang pera natin. Yun. So, this is the yun. Ito yung free dito. Yan, ito. Ito naman, ito yung mga brush. Gusto mo mag-brush. Yan. Marami tayong brush. Yan. Kaya, bongga
bongga to. Marami na tayong magagamit. Marami na tayong make-upan. Okay. LAMUSELAND. Ayan yung kulay niya na eyeliner. LAMUSELAND. Yan siya. Light tsaka dark brown.